Hi everyone, Tips and I here. Today we are going to make an easy and yummy merienda. Ang nilupak na saba. To start, ilaga nyo lang yung hilaw na saba ng 10 to 15 minutes o hanggang sa maluto siya. So ito na ang ating 3 main ingredients which is nilagang saba, fresh na niyog, and then asukal. Next is, babayuhin na natin itong saging na saba. Gagamit tayo ng almirez kasi wala naman dito sa Maynila, Luzon. Yung ginagamit pambayo ng palay, yun ang ginagamit sa probinsya. So, ganito lang gagawin ninyo. I-slice nyo lang para hindi siya mahirap bayuhin. Ayan. May batang malikot. Bayuhin nyo lang siya ng mabuti guys hanggang sa madurog. Lalambot na lang yan mamaya pag nilagay yung coconut. Ilagay ang coconut. Ayan, tansyahin nyo lang yung dami. Then, haluin lang para hindi mahirap bayuhin ulit. Sunod, ilagay na natin ang asukal. Tansyahin nyo lang yung sugar. Depende sa inyong panlasa. Yan, tapos pahalong mabuti. So, ayan, tapos na tayo. Pwede na ito. Pwede na i-serve at kainin. Ito na siya, guys. Formain lang natin. Ayan. Perfect na merienda. Ayan na siya, guys. Ang ating nilupak na saba. Napakadaling gawin. Pwede nyo rin itong gawing business. Okay, proceed na tayo sa natitirang saba. Same process lang, bayuhin, ilagay ang nyog, and then sugar, and then okay na siya. Pwede nyo siya lagyan ng ng vanilla for additional aroma.
Thank you for watching, everyone. Please do like, share, subscribe, and don't forget to tick your notification bell so you will see my upcoming video. God bless everyone. Have a nice day. Keep safe.